Kilala mo si Bossing? Ha? Kamusta na ang buhay-buhay? Kamu nga? Bossing! Dito, Bon. Kamusta na ang buhay-buhay, Bossing? Ano? Kamusta buhay-buhay, Bossing? Hindi ka mag-i-start, Bossing. Hawak yung sasali ko mga si Ono. Pawak mo muna yan. Kamusta buhay-buhay, Bossing? Ono, halika rito. Ono. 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 Ano? Tama na sa Ros. Palimkoy! Papakitin mo ko. Ay, karami! Iwi. Kata natin. Uy, Ros! Tapos, siya. Parang cute. Hindi. Bakit eh? Bakit pati? Pa? Papa! Uy! Ros! Dad! Papa! Uy, Ros! Kami ya. Dinidiklo. Wala siyang ano, daliri sa ano. Dinidiklo ata to. So. Ayos pala yung mga aso sa Europe, sir, ha? Tinatanggal nila yung ano, sobrang kuko. Ay yung daliri. Dinidiklo pala nila. Hindi naman yun, pagkabata pa. Dinidiklo nila. Oo. Bigay mo na yan, Bod. Daniel, katarang ko din yan. Hawakan mo muna to. Dinidiklo nila. Doon pala sa ano, ibang bansa. Sabi, ang Zeros. Dinidiklo. Ito, wala yung ganito nyo. Kanina ko pa Dali yun. lang naman tanggalin yan eh. Opo, nakita ko pa yun. Ayos sa abroad pala. Dati magtatanggal ako yun eh. Sigado din kasi ito pag nasabit sa kulungan. Ano kaya nito? Corn. Ano pa ko nangalap ng ano, daliri ng kulang. Hindi na lang yan, hindi na. Baboy ka! Baboy! Baboy! Baboy ka! Okay. Doon guys, nalkat muna bago stud. Hindi masakit. So, ito. Pit. Isa! Dalawa! Tatlo! No! Galing niya muna sa.
Matigas guys. Matigas yung ari niya, parang may nakabara. Buhay pa yung mga sisyo. Kaya alam mo nga na may tindo. Kasat. Yung bago, yung ano, Ay, matigas pa sir, matigas pa. lahat. Bossy. Dito ma. Di ba wala? Bossy. Walang buhay-buhay. Sa buhay-buhay. Sige. Kasi pala si Malupit at kilala mga bata. Siyempre. Alumin na ako. Alumin na ako. Up, uwi. Alumin na ako. Siyempre. Siyempre. Alumin na ako. Siyempre. Tira. Siyempre. Alumin talaga ako. Siyempre. Alumin talaga ako. Titi. Hindi mo pa. Sus, Ginoong Maria. Napakakulit ko talaga eh. Kanina ka pa inaano eh. Sinasaway, di ba? Tatapakin na kita eh. Kulit man ha, kulit Let na. ano yun sir? Kapag. Parang 6 years old na. Iba na ang klase yung mga bata ngayon. Kulit mo na ha. Apa? Isoy! Isol! Okay yan. Hindi. Isol! Okay yan. Hindi. Nandito na. Yung bumugan na rin. Ay, naman tayo. Hindi. Kama nga pala kasama yung bike niya pagagawa natin. Yung bike niya kung kasama mabuti pagagawa. Kakarera na naman nato sir. Cover. Napit na. Cover sa Robinson. Saan Robinson sir? Dagupan. Meron karera doon? Hmm. Di ba ya? Yung sa, ano, sa parking? Hindi, sa loob mismo eh. Saan Robinson? Di ba sa ano, sa ano ba yun? Dito sa may... Ano bang lugar yun? Kalasyaw ba yun? Sa parking nga po. Hindi, sa loob mismo ginaganap yun eh. Sa Robinson. Tanga na lupit Sa loob na. mismo. Hindi sila nag-ano sa parkingan pagka sa Robinson. Stick oy. Anong gamit sir eh? Bike. Push Ah, bike. Ay, push bike siya. Siya. Push bike. Goodbye. O, dapat, ano, practice ka na. Oo. Para ikaw champion. Apo, tipon ako kanina. Nakarela. Ha? Ako kanina. Saan? Nakarela ng bike. Yung parang test and balayo. Meron kanina doon. Opo. Baka matalo ka. Talo ka na naman? Naparalo ako kanina. Ba't mabilis? Kanina. Yan ang malupit. Matagal na yun. Loko-loko. Opo, matagal yung mabilis. Dito mabagal lang ako kanina. Tapos mabilis na ako. Daldal mo. Madadala ka no? Parang di 4 years old na. Parang hindi po. Dalawa, tatlo, ikaw, apat, Siya mga lima,